you had one shot or one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it or let it slip? And this is your Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines Born 2001 semifinals round, as we are live here inside the SM Events Hall in the third level of SM South Mall, Las Piñas City, for the second game for this battle of the behemoths. Manuel Luis Pablo, the De La Salle University Green Archer, trying to lead the Hustle Rising Suns to victory dito. Makakatapat niya on the other end, the Growling Tiger ng Universidad ng Santo Tomas, Michael Mara. A battle of the two big men dito sa ating semifinals round, and that is our game at hand between the Hustle Rising Suns kontra the J Project Clothing Boomers. Isang magandang araw po sa lahat ng mga kasinag na nakatutok from Luzon, Visayas, Mindanao at iba't ibang bansa na bumubuo ng Asia. Kami pa rin po ang inyong mga kasama. Ako po si Enzo Galarosa, and still together with me, our President and CEO, walang iba, Mr. Sinag himself, Boss Ray Alaw. Boss Ray, magandang araw sa'yo. Yes, magandang araw po sa mga kasinag natin dyan, lalong-lalo na sa nanonood ng live sa Sinag Liga Asia. Itong game na to, para po sa inyo to. Alam namin na kung bitin pa kayo sa game kanina, sa first game, yes, eto po, may dagdag kaming, alam mo yun, kumbaga sa ulam, likado, para po sa mapunuan yung bitin nyo. Pero sa pinakita kanina ng game ngayon, alam ko, may ipapakita rin maganda yung dalawang team na to. Abangan nyo po. A battle of the All-Stars, di ba, yes, Boss Ray? But syempre, kasama natin on the sidelines, itong si Francine Capili. Capili, we will hear more from her later on through her reports in the game. But syempre, mga kasinag, pwede nyo pong tutukan itong labanan ng mga behemoths natin sa ating social media platforms at Sinag Liga Asia on both Facebook and Instagram. Follow us on TikTok and subscribe to our YouTube channel at Sinag Liga TV. Lalong-lalo na, ilang tulog na lang po, magsisimula na ang ating SLA Junior World Showcase July 17 to 21 po sa Pampanga. And here are the Philippine teams: Pampanga Delta, Hustle Rising Suns, Lyceum Subic Port, UBL, Passion Sports, Golden Dynasty Motors, Zamboanga ESA, RC Ramos Construction Corporation, Ex-Lead Pilipinas Bricklayers, Mark Anthony Construction and Supply. Rounding up the Philippine teams, eto naman ang ating international teams: AZ Basketball, Phil Hoops Basketball, Gilas Montreal, Lakas California, Familia DC, Clifton Tigers, Fably New York, and ang last shot galing sa United Arab Emirates. 3 Canadian teams, 4 United States teams, and 1 United Arab Emirates teams. Exciting times for Sinag Liga Asia in the next month or so, no, Boss Ray? Sobra. Kaya nga, yung mga taga-USA, nag-message kanina sa akin si Eric Quintana. Siyempre, siya ang presidente natin sa World Showcase natin. Nakakatuwa dahil talagang gigil na daw yung mga parents, yung mga bata na lumipad dito. Yes. Diba? Para may mga tune-up game yan eh. Yes. Diba? Tapos may game siya sa Pampanga. Diba? Nagulat pa sila, may Lyceum Subic na tayo. Gusto din nilang magpunta doon. Yes. Diba? Wow. Tapos, ang gusto pa nila, nag-request sila na magkaroon sila ng exhibition game sa isa sa sikat na na lugar sa YouTube sensation yung lugar na to, kung saan yung tinatawag na, alam ko, Bandang Tondo yun eh. Diba? Abangan nyo na lang po yan kasi wag daw muna sabihin direct. Okay, sabi pala niya. Pero siyempre, Boss Ray, eto na lang sabihin natin ating game story. A classic confrontation between two of the star-studded teams dito sa Sinag Liga Asia. And a lot of people have been thinking na etong laro na to should be a finals preview already. But malalaman po natin yan dito kasi nga etong J Project Clothing Boomers are 1-0. Eto namang Hustle Rising Suns are actually 0-0. 0-1. Correction, 0-1 sa ating tournament dito sa single round robin semifinals round natin. Kaya nga napakaganda na magiging laro natin. And I know all of you are very excited nga para simulan na natin ang ating laro. But bago po yan, ibigay natin kay Francine Capili for our updates dito sa dalawang koponan na maglalaban-laban. Back, Francine. For the second game of the day and in our semifinals, it will be a battle of who has the most heart, and the Hustle Rising Suns are looking to come back from their heartbreaking loss against the Pampanga Delta, and the J Project Boomers are looking to cement their lead in the standings. Now, who will play with the most heart this game?
Coming up, it is the J Project Clothing Boomers versus the Hustle Rising Suns, and I'm turning it over to Ram Valid for our Sinag starters. Good afternoon, SLA fans, and we're live at the SM Softball Las Piñas City. Welcome to SLA Junior World Showcase Philippines, presented to you by Sinag Liga Asia, co-presented by CDO Foods Foods that brings you home, and True Religion Philippines. We're also live at the official Sinag Liga Asia FB page and YouTube channel at Sinag Liga TV. This is our second game for the day 34 of the competition. The battle between Hustle Rising Suns and your J Project Clothing Boomers. And now let's meet the starters for both teams. First for your Hustle Rising Suns. Starting at point guard number 2, Tristan Tupangue. Shooting guard number 1, Dwayne Miranda. Small forward number 11, Pads Padilla. Power forward number 32, Rojan Montemayor. And center number 10, Leighton Benaventura. Hustle Rising Sun is led by Coach John Ross de la Cruz. Assistant coaches, Philip Gray, Peter Aguilar. Team manager, Mr. Tim Ferrando, and team owner is Marjorie Christine de la Cruz. Your Hustle Rising Suns. And now let's meet the starting five of your J Project Clothing Boomers. Point guard number 5, Robbie Castro. Shooting guard number 24, Jello Van Gorja. Small forward number 81, Jude Bagay. Power forward number 25, Mark Dibonahan. And center number 12, Michael Mata. J Project Clothing Boomers is led by Coach Ernest Ray Alao, assistant coaches Kim Di Pedro, Bernard Jacob Di Pedro, and MJ Mercado. Also assistant coach Jasper Magno. Team owner Mr. Vicente Junley Logan Jr. Your J Project Clothing Boomers. Game officials charged in action. John Lisigas, Jess Boras, and Shervin Bautista. Alternate referee Dennis Escalante. And here are your Sinag starters of the game for the Hustle Rising Suns. They started with Miranda, Tubangi, Buenaventura, Montemayor, and Pads Padilla. Para naman dito sa J Project Clothing Boomers, they started with Castro, Vanguardia, Mara Di Maunahan, and Jude Bagay. 9 players coming from the NCAA and UAAP. 1 player lang hindi, and it's the original Hustle Rising Sun, Tristan Tubangi. Napakaganda po ng laro natin. At simula agad, Pads Padilla. Agad-agad tumira na, Boss Ray. Mintis nga lang yun. Siyempre, alam naman natin si Padilla, magandang kamay talaga ng batang yan. Kaya taos yung mataas pa ang kumpiyansa niya. Totoo. May, ano pa yan eh, may playing years pa yun sa juniors ng NCAA, di ba? Tapang ng bata na yan. As ito, Mara. Attacks itong si Buenaventura. Michael puts it up. Niluwa nga lang. Good defense from Montemayor, protecting the rim. Yan ang maganda dito kay Montemayor. Eh. Alam mo yun, kahit na yung size niya, sakto lang. Ang galing niya gumamit ng katawan niya. Totoo. Eh, nakita natin yan sa Rojas, Zamboanga del Norte, mostly 2 years ago, di ba? Totoo. Ito na naman si Bagay. Favorite spot niya yan. Mintis nga lang doon for the first time dito sa ating tournament as good defense by Vanguardia. Castro. Tapos may Benaventura ka pa pala, Bigs, oh. Alam mo, maging active lang to si Benaventura sa depensa, saka sa opensa. Mahirapan dito ang Boomers. Totoo. And yung frontline nga netong J Project, ng Hustle Rising Suns, di ba? Elite na elite. Kita mo, off the bench yung Pablo.
Wala pa yung superstar nila, si Pablo. Oo. Saka yung kompetente. Yes. Diba? May Reyes pa yan. Si Reyes pa. At higit sa lahat, may Quahaw yan. Oo, andyan na si Deo Quahaw. Diba? Ang bigat talaga ng team na si Rising Sun. Biro mo, yung nasa bench, may Espinosa. Espinosa. Diba? May Allen Vergara ka pa. Diba? So, ang lalim ng bench ng Pero, Rising Sun. dito naman sa Boomers, andun syempre, the Prince that was promised more Prince Alaw. And syempre, ika nga, the best shooter in the entire Sinag Liga Asa League, diba? RJ Guerrero, coming off the bench. At nagbabalik itong si Jigs Quirido for them. So, malaking bagay yan eh. Kumpleto ngayong araw ang Boomers dahil nga last game against Tikas, kulang-kulang sila. Alam mo, wala daw yung Asido. Asido, wala. Yes. Ayon sa report sa atin, Kasi, galing sa practice, hindi na daw makakahabol. Oo. Buti nakaabot yung Marat at saka itong Roby Castro, diba? Yes. Pareho silang tatlong USTs. Tingnan natin itong lakas block of the quarter brought to by 0107 Management Group Incorporated. What a block! Galing dito sa Binil Blazer natin si Jello Vanguardia. Alam mo, gusto ko itong Montemayor na ito. Kasi ang tapang niya, alam mo yun, paano pumwesto ng tama. Diba? Kita mo, double team agad kay Bagay ang ganyang ginawa. Ang rival niya sa Mindanao, di ba? Dahil Visayas Mindanao yan. As ito, Padilla with the first 2 points of the ball game. Kita mo naman yung Padilla, relax na relax, di ba? Lamay up lang na simple, di ba? Sorry, boss. Natawa ako sa reaction ni Pablo. Nagtatatalon dun sa bench. Kala mo, game winner. As Roby Castro, the growling tiger with the pull-up jumper. Yan naman ang maganda kay Pablo. Siyempre, kinicheer niya yung mga teammate niya. Di ba? Para simula pa lang, alam mo, mainit na sila. Yes. Oh, kulit. As good steal by Castro. Roby, layup back-to-back points para dito kay Roby Castro. In fairness, yung Castro, nung unang game niya, alam mo yun, I think kailangan niya yung mga ganyang steal, di ba? Tapos yung bilis ng pasa. Diba? Yan ang mga kailangan niyang i-improve, yes. di ba? Kasi okay na yung tigas ng katawan, tapos sakto lang yung height. From the blind side, getting the lakas steal of the quarter brought by Winston's Cafe, our official cafe partner sa Sinag Liga Asia. Padilla, babagayin si Bagay. Pads, follow-away jumper. Good defense by Jude Bagay. Vanguardia. Nawala nga lang yung bola kay Jello. Masyadong na-excite si Vanguardia doon. Si Padilla naman, talagang pag nakinit ng batang to, tuloy-tuloy na. Totoo. Diba? Kaya, mag-iingat ka dito sa Padilla na to dahil, alam mo yun, shooter siya, may atake pa yan. Ang galing pa pumasa. Yes. Magaling pa umatake, Boss Ray. Tingnan mo, Padilla. At Sax gives it to Buenaventura. Leighton, airball. Montemayor. Yes, sabi ko lang, di ba? Atakiin ka niyan. Kung hindi mo siya lalapitan, titirahan ka naman. Yes. Masakit doon, pagka dinoble nyo naman, ang galing mag-deliver ng bola para sa teammate niya. Yes, ito the pride of Algeria, Cebu. Rojan, the Trojan Horse Montemayor at the free throw line. And ito yung tanong ko, Boss Ray. Sabi mo, natutuwa ka sa kanya. Pareho ba yun ang tuwa mo nung napanood natin siya sa Rojas 2 years ago? Kasi sentro siya nun, playing for Consolacion Sarok Weavers under Boss Mark Malazarte and Coach Paul Alilo Flores, di ba? Ngayon, parang guardia na laruan niya eh. So, nagbago ba yung tuwa mo sa kanya? Yes, siyempre. Sino ba naman di matutuwa sa mga ganyang bata? Yes. Nakikita mo yung improvement niya, di ba? Tumaas yung IQ niya, tapos gumanda yung katawan lalo ngayon, di ba? So, I think, itong batang to malayo makakating din. Sobra. Kasi ngayon, ibigay natin kay Francine Capili for her update on the J Project Clothing Boomers. The powerhouse of J Project Boomers seems to have a few of their powers missing with George Diamante and Andy Himao still in Davao. Kiefer Ala still suited up for the Gilas team and Emil Asido with his other responsibilities back in España. It will be a different look for the Boomers today. But fear not dahil nga a powerhouse team like them have a very reliable bench players. Kaya naman we can expect more of Michael Mara leading the team and more of their players stepping up for this important game. Now back to you, Enzo and Boss Ray. Thank you so much, Francine. As yun nga, no Andy N1 and George Tibos Diamante. Pero dito naman daw ang kanilang squire teammate na si Pads Padilla para sa Hustle Rising Suns. Tumira ng 3, sabi niya. Kasi sabi ko pa lang, di ba? Pagka iniwan mo talaga yan, talagang lista mo na. Totoo. Ganun kaganda yung kamay ng Padilla na yan. Tama ka dyan, Boss Ray. Now, a 5-point lead for the Rising Suns, 9-4.
Sinagliga Asa Junior World Showcase Philippines Born 2001 Cup is brought to you by CDO Food Spear, food that brings you home. Take a look at this pull-up three-pointer galing dito kay Daniel Pads Padilla, ang ating lakas shot of the quarter brought by CDO Food Spear. The shot from the pride of Cebu City himself, Pads Padilla. Si Guerrero and Moore Alaw now on the floor together with Mascareñas, Mara, and Di Maunahan. A three-big man combination for Coach Ernest Bosrey, ha? First time niyang ginawa tong combination na to. Parang may Mara ka na, may Vanguardia ka pa, tapos may Mascareñas ka pa. Oo. Pero pag pumutok tong Guerrero, iba rin, ha? As Justin from the free throw line, no-go. Grabe namang rebound yun from the Trojan Horse. Sabi ko sa'yo, yung ibang pinapakita ni Montemayor ngayon. Oo. As Buenaventura, good steal, and Layton forced to miss. Yan ang dapat matutunan ni Mascareñas, di ba? Hindi ka pwedeng nasa likod lang. Oo. Dahil may height ka naman, di ba? Ito eh. Di mo pwedeng abot-abutin na lang sa block, di ba, boss? Kailangan pigilan mo. As Padilla against Alaw dito. Pads, good pass to Montemayor. And Rojan puts it up and in. May nakitaan ng muscle. Para sinabi niya kay Mascareñas, papunta ka sa weight room. Oo. Di ba? And isa lang sinabi sa akin ni Rojan Bosrey kanina sa haba ng usapan namin, ha? Monster Mayor. Nagtatransform na hindi na sa Trojan Horse. Monster Mayor performance ang gusto niyang ipakita ngayon. Talagang gusto silang pakitaan ni Montemayor ngayon. Binibigyan sila ng sakit ng ulo. Oo. Tingnan natin. Beautiful pocket pass here by Pads Padilla and Montemayor. Dinala sa basket itong si Justin Mascareñas. Joffrey Santos now on the floor from J Project. Yan ang maganda kay, kay tinatawag nito na Montemayor, di ba? Alam niyang malaki, papikan muna kita, di ba? Totoo. Bukol pa yon sa Boomers. Kita mo, Boss Ray, ha? Ang ganda ng depensa niya lagi kay Mara, eh. Totoo, kasi alam niya dati niyang teammate yan, di ba? Totoo. Nag-Red Cups yan, Oo. Di ba? Naabutan na ng pandemic yan, alam ko. Yes. Diba? So, sa practice, lagi niyang kabantayan yan, kabanggaan. Oo, tsaka Tiger Cubs din tong si Montemayor, so nakatapat din niya yan. As Padilla misfires. Look at Tubangi for offensive rebound. Padilla attacks. Kicks it to Dwayne. Miranda from the outside. Knocks it down! Diba? Pontuan na naman tatay niya ni Miranda. For sure. Na pinakita niya, di ba? For sure. Coach Denok probably watching right now. Ala working the pick and roll. Good defense. Tubangi. Nakatalikod nga lang Moore. One-handed shot. Ayaw pa rin. Joffrey Santos. Ayaw pa rin talaga for the Boomers. Nakasarado ang ring ng Boomers. Oo. And ang ganda kasi ng depensa na itong Hassel, no, Boss Ray. Hindi nagsiswitches. Stay home ang ginagawa nila off the pick and rolls. Correct. Pumasok ng superstar ng Asel Rising Suns, di ba? Ayan na. Di ba? Lalong sasakit ang ulo nila ngayon. Totoo. At ang malala pa dyan, nakaupo na yung Mara para sa Boomers, di ba? Pero, andyan na ang kanilang enforcer. Jigs Querido now on the floor. And kita mo, may tapik pa si Querido dito. Guerrero on the run to Jigs. Good up fake by Querido, getting Montemayor up in the air. Yan ang hilig ng Querido, magpasabit. Di ba? Nasundan natin yung mga games nito. Ay coach sa Babasa, Yes. di ba? Alam niya kung paano niya gabitin yung batang to. Di ba? Ang galing magpasabit nitong Querido na to. As Jigs Querido, of course, from Arandia College, yan naglalaro. As you can see, Red Igon, the super sub out of the Mapua Cardinals program, hindi naglalaro ngayon, ha? Paano pa kaya kung nandyan yung Igot, di ba? Alam ko, may injured daw, May sabi injury. ni Coach Kim. Yes. Of course, siyempre, iniingatan din nila. Kasi nga, maglalaro yan sa NCAA for Mapua, di ba? Wow, congrats, Igot. Yes, at eto, Padilla. No going. Santos with the rebound, Mr. Nonchalant. Joffrey, the pass to Querido. The kick, Alaw, good up fake. Moore, three-pointer. Off the mark nga lang. Guerrero, three-pointer. Sobra din. Look at the battle for the rebound. Yung Tubangi, binaks out si Querido. Grabe yun, di ba? Kung makikita mo tong Guerrero to, ganyan yung laro niya eh. Yes. Kailangan makuha niya yung rhythm niya bago siya makashoot. Pag nakashoot naman yan ng isa, sunod-sunod na yan. Totoo yun. Eto, Miranda fires off the mark. Montemayor try to keep it alive. Good tap from behind by Joffrey Santos. Here comes RJ. Oh! Basang-basa yun. Eto, Yan Pablo. na! Oh! Yan na! Pablo! With the slam!
Grabe yung Pablo doon. Diba? Parang binuwad yung buong Coliseum dito sa SM. Yung ulo niya na, andun na sa ring eh. As Querido, trying to dump it off. Papunta dito kay Joffrey Santos. Parang tinawag ni Pablo yung ano yun. Lahat ng tao sa SM. Oo, tingnan natin dito. Luis Pablo with the lakas move of the quarter brought to you by Cable Link and Holdings Corporation. Slam, bam, Bang! thank you ma'am. Galing dito Woo! kay Manuel Luis Pablo. Grabe naman yun. First 2 points ah. Happy si Mami doon. Yes, of course. Siyempre, Mami ni Pablo, di ba? Mintis yun. Quaho now on the floor for Hustle. So more bad news for the Boomers. Tarado ang ring nila. Oo. Quaho swings it to Competente and all UAAP lineup. Boss Ray ah. Miranda from FEU. Montemayor from FEU. Quaho. Well, hindi, sorry. Letran nga pala si Quaho. My bad. So, one letranista. Santos with the jumper off the mark. Look at Mascareñas trying to keep it alive. Pero tumama pa sa paa niya. Ang haba rin pala ng Mascareñas. Yes. Kasi parang konti lang yung advantage ng height kay Pablo. Totoo. 20 years old pa lang yun si Mascareñas. Would you believe, Boss Ray? And actually, tinanong siya eh, na I believe si Boss Jun Linogo na kung pwede ba siya maglaro sa 19 under. Sabi niya, kaka-20 ko pa lang po, pasensya na, diba? Pakabait na bata to si Justin Mascareñas, diba? Mas Competente. Uy, libre siya, hindi niya tinira. They swing it over. Quaho, favorite spot niya yan. Deo in and out nga lang. But look at Montemayor and Competente, keep it alive. Yan ang nakakatakot sa Quaho na yun. Diba? Pag iniwan mo libre yun, automatic yun, titiraan ka nun. Gagaya ng ginagawa nito ni Guerrero. Yes. Pero tingnan mo naman gano'ng katalino tong Guerrero, Boss Ray. Alam niyang babangga sa kanya tong si Dwayne Miranda. Tumigil siya, nagpasabit at tiniro. Look at that. Hindi nga nakatingin gaano si Dwayne sa kanya. Pinasabit niya talaga ng sadya. Talagang inabangan. Dahil alam niya, yung bata, mainit eh. Gusto siyang ma-block o gusto siyang habulin. Yes, of course, this kid, Ronel Guerrero, played with the special GAB license for the Bicol Spicy Oragons a year ago. Kung saan nga, dun sa liga na yun na pinaglaruan niya, still holds the record for most points in a game and most 3-point makes. 41 points and 11 3-point makes, di ba, Boss Ray? Talagang hindi niya makuha yung range niya kahit sa free throw. Oo, mahirapan lang eh. Pero down by 10 sila dito, talking about the Boomers. Pablo in the middle against Jigs. Luis, favorite hook shot niya yun, pero that time short. Moore tosses it over. RJ, the alley-oop to Jigs, wala nga lang. And Datumalim and Querido get tangled up. Match yung dalawa eh. Paparehas bato-bato, di ba? Ano yan eh, parang nanonood ka sumo wrestling sa dalawang. Kasi kita mo naman, match sa katawan, match sa height. Edad lang nila mang ni Querido eh. Mas matanda siya than Datumalim. Totoo yun, pero kita mo naman, laban yung bata. Moore out of sync from 3, pero andyan si Mascareñas for the layup. Competente. 6 seconds na titira sa ating first quarter. Quaho, 4 seconds. The swing, Competente to beat the buzzer. Knocks it down! Wow! Ganon ka-shooter yung batang yan. Pagka nabigyan mo yan, tapos open siya, wala siyang ibang gagawin kundi itira yun. Yes. Lorenzo Bryan Competente with a 3-pointer capping off what is a dominant quarter para dito sa Hustle Rising Suns. As we can see, a Hustle Rising Sun highlight reel dito. Nagsimula kay Pads Padilla, tapos nagpakita si Monster Mayor on both ends of the floor. Then eto, the highlight of all highlights, Pablo throwing it down on the break. Raise the roof, Manuel Luis Pablo. And eto nga yung buzzer beater ni Lorenzo Competente from the outside. An 11-point lead for the Hustle Rising Suns after the end of the first quarter, 19-8. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga, kahit di sabihin. Feel na love kami. Kain love, love talaga. Make fewer
fewer mistakes and treat every game as a do-or-die game is what Coach Ernest Alao said with only a day of interval from their last game. And they took 1 day break as an opportunity to rest and prepare his team mentally because he believes every action they do can affect the whole game and team, and crucial mistakes it's what they don't need in crucial games. So back to you, Enzo and Boss Ray. Thank you so much, Francine. And yun nga, treat every game as if it is your last game in parang do-or-die situation. Kasi, yun nga, Pampanga Delta 2-0 na. Itong J-Project 1-0, di ba? Hustle, 0-1 ang kanilang standing dito sa semifinals natin, Boss Ray. Kumbaga, itong Hustle, desperado makakuha ng panalo. Kumbaga, gusto nila itong Boomers, apantay dapat tayo entering the last day of the semifinals, di ba? Tama yun. Kaya lahat gagawin ng Hustle Rising Sun ngayon para manalo. Wow! That block, I think, is gonna be credited to Mascareñas dahil sa yung huling nakatapik nun. Pero tatlo ang sumalubong dito kay Deo Quajao. Nasa loob na si Vergara. Yes. At siyempre, nasa loob na rin si Riquera. Magkakampi yung tatay kagabi, ngayon magkalaban yung mga anak, no? Mascareñas on the cut. Justin misses. Good defense by Competente. Yan ang dapat matutunan ng Mascareñas, di ba? Kasi parang nakita niya na mismatch yung Competente sa kanya. Ayan. Wow! Woo! Grabe, mismatch baka mo. Bilangin mo na, Boss Ray. 1, 2, 3, 4 para dito kay Renzo Competente. Ang maganda kay Competente, pag nag-init yan, tuloy-tuloy yan. Yes. Di ba? Natin dito again, ang ating lakas shot of the quarter. Foul. Brought by CDO Food, Spear Food that brings you home. Paul talaga eh. talaga. Paul talaga. Ayan nga, Boss Ray, kompleto nga. Binilan na talaga eh. 1, 2, 3, 4 eh. Talagang mausay yung Competente na pagdating sa mga ganun. Lalo na set up siya na 3 points. Yes. Oh, good pick and roll right there by Guerrero and Mascareñas and Justin. No resistance there. Angat na angat siya kaysa kay Datumalim eh. Oo, alam niya kung paano gamitin yung height niya. Wow. Off the Pablo screen. Datumalim hindi nakuha yung bola. Maganda yung pasa ni Quajao eh. Dito malunod na tumao. Ganun lang. Oo. Kala niya malalaglag lang. Sayang yun kasi nag-effort si Quajao, di ba? Yes. Coach JR De La Cruz on your screens. The head coach of the Hustle Rising Suns. Here comes Castro. They give it to Mascareñas from the outside. Way off the mark. Not really his game yung 3-point shot na yan. Pablo siya nagbababa. Pablo looking to go. Oh! Coast to coast for Pablo. 1, 2, 3, 4. 4 ang bantay. Siya lang mag-isa. Pinakitaan ni Pablo. As Ala with the finger roll. Niluwa pa ng ring. Vergara nagmamadali. Bullet pass to Quajao. Deo puts it up and in. Grabe yung Quajao talaga. Pag nabigyan mo ng bola. Nag-aabang, no? More looks shaken na pa rin dun nga sa kanyang hamstring, Boss Ray, no? Is it the same hamstring na na-injure niya sa Gilas? O ibang hamstring pa rin? Ibang hamstring na yan? Hindi, bali yung hita niya sa kanan. Hita niya pa rin. Natamaan ng tuhod. Oo. So, yun ang pinaproblema. Sa UE practice, no? Tapos natamaan din against Pampanga nung 19 under semifinals, di ba? Oo, di na baro. So, yun. Pero medyo okay naman. Kaya medyo may sakit pa daw. Oo, bigat yan. Pero same leg ba nung hamstring injury niya before? Oh, yun hindi. ang mabigat doon. Kaliwa, tapos kanan naman yun. Diba? Nakita mo ba yung ginawa ng Competente na yun? Pinagpag si Vanguardia, Boss Ray. Ang galing na depensa ng Vanguardia. Oo. Kaya lang, sa opensa naman, iba utak ng Competente. Tingnan mo, initian lang niya ang kanyang Tiger teammate na itong si Castro. As we take a look at the lakas drive of the quarter brought by CDO Food, Spear Food that brings you home. Ganda ng pagkaka-atake ni Competente doon. Binaon doon sa dibdib ni Vanguardia. Nagulat doon. Parang si Derek Bailey ang bumantay doon. Parang nagulat eh. hindi na makigising si Derek Bailey. Kasi ito, Bagay still yet to score dito sa ating laro. Sabi, tahimik daw ako. Sabi ni Jude Bagay, of course, the dreamer. Itong si Jude Bagay. Siyempre, shoutout kay Coach Jess, di ba? Yes, Coach Jess Evangelio. No, And of course, bata kay niya yan. Mayor Dinko din, bata nila yan. Pablo, off fake against his former teammate Di Maunahan. Kilala daw niya kasi itong si Marcos Di Maunahan. Scorean ko yan. Grabe, alam mo si Pablo, wala akong masabi sa bata na to. Ang laki ng in-improve niya. Totoo. Talagang, alam mo yun, solid na solid. As, again, yung depensa na itong Hustle, Boss Ray, sa galing ng
At ganda ng offense ang tinatakbo nila. Yung depensa nila para sa akin yung mas impressive, diba? Hirap na hirap itong talented na Boomers makakuha ng easy basket. Kita mo naman yung ginawa kay Mara, di ba? Ito na yung matchup. As again, Mara, napipigilan ni Montemayor. Yes. Kasi teammate niya yan eh. Alam niya paano gagawin. Totoo. Wow. Gives it to Pablo. Luis. Good head and shoulder fake. Easy 2 points yan for Pablo. Diba? Talagang ang taas na ng level ni Pablo. Tinatakbo niya. Kaya talagang alam mo yun, parang iba na ako ngayon compared dati. Parang sinasabi niya kay Mara. Totoo. There you go. Jude Bagay in takeover mode na. 5 points to his tally here in the second quarter. As Quahao attacks. Good defense. Galing dito kay di maunahan. Siyempre, pag sinabi mong nag-i-improve, hindi naman papayag si Bagay na si Pablo lang. Totoo. As Vanguardia puts it up and in. Angelo Vanguardia with the 2 points. Vergara gives it to Pablo. Alam mo yung anak ni Albergara, ang laki na niyang in-improve, ha? Yes. Alam mo yung tibay ng mawak ng ng bola, di ba? Alam na gamitin yung katawan niya. Di ba? Hindi yung dati na parang nag-hesitate pa siya. Ngayon, talagang baliwala sa kanya kahit sino bantay niya. Yes, as Coach J.R. De La Cruz calls for time. His team is still up 34 to 19, 5 minutes and 36 natitira sa ating first half. Mga kasinag, panoorin ang salpukan sa mundo ng basketball. Watch the world play sa SLA Junior World Showcase sa July 17 to 21 sa Pampanga, Philippines. See you! Silenced by the home team, this is what happened to the Hustle Rising Suns when they faced off against Pampanga Delta dun sa Brenzigiao Convention Center sa Sabado. And tingnan mo, Boss Ray, na-dominate nila yung rebound. 55 rebounds nga sila to 40 compared to 42. Pero Pampanga Delta pa rin panalo that game. Grabe, labang din pang sila ng assist, ha? Uy! Diba? The Saint is in the house! Ronald Tubid, the team manager of the Terra Firma Jeep. Grabe, relax na relax si paring Ronald. And of course, a legendary player from the UE Red Warriors. Huwag natin kakalimutan yun. Siyempre. Kung may James Shop, may Paul Artadi, may Ronald Tubid. Yes. Bago pa magkaroon ng Paul Lee, may Ronald Tubid, di ba? Totoo. Kompetente with the rebound. Kompetente, ginagawa lahat para sa hustle dito sa first half, ha? Siyempre, kailangan nilang manalo ngayon dahil natalo sila ng Pampanga Delta. Totoo. Kompetente. Ganda! Uy, yun lang nabitin. Pero, Monster Mayor! Nakita mo yung step ni Kompetente na yun. Kaya lang, si Montemayor ready. Diba? Parang binibi daw kasi ni Kompetente yung layup eh. Totoo. Sa ganda ng galaw niya. Easy. Hindi pala. As Castro pinagpag si Vergara. That's gonna be taking a foul as Mara underneath. Again, Montemayor's defense, Boss Ray. Kita mo yun, taas kamay na bother pa itong si Michael Mara. Ang haba ng pasensya ni Montemayor eh. Tinayuan lang sila. Oh. Kaya nakakuha siya ng trouble, di ba? Galing ng depensa ni Montemayor doon. Offense and defense, ginagawa ni Montemayor ngayon, di ba? Totoo. Here comes Dwayne. May Dwayne ka pa, ha? Oo, Dwayne Diba? Miranda. Coach Dennis Denok Miranda for sure nanonood ngayon. Mamatik yan, siyempre. Oo. Eto. Talking about Dwayne James Miranda from the outside. Muntik na yun. Mara. Trying to go coast to coast ba to? Michael, babagayin si Pablo. And he puts Pablo to the rim. Ayan na. Yung labanan ng Kong versus Godzilla, Boss Ray. Yan ang kailangan niyang gawin kung gusto niya makakontribute na maganda sa Boomers. Di ba? Kasi kung aabangan siya ng aabangan ni Pablo, sigurado 100% puro block ang mangyayari. Natin itong last move of the quarter brought to by K-Bulling and Holdings Corporation. In the next few seasons, dahil magre-residency year yang si Pablo at si Mara, makikita nating matchup na yan soon, di ba? Pablo for Lasal, Mara for UST. Matik yun. Kasi si Pablo, talagang alam mo yung karir niya, paakyat na, di ba? Totoo. Kasi itong rin si Mara, di ba? Under Coach Pido Harencio, magiging, for sure, magagamit ni Coach Pido yung si Mara dahil ganyan yung mga gusto ni Coach Pido mga players, di ba? Na masisipag, palaban. Kasi si, Mara matapang. Bagay on the run.
Traveling violation. Again, Montemayor defense na naman, no, Boss Ray. Halos Grabe. lahat kanya eh. Grabe, saludo ako sa Montemayor na to. Nakita niya na nagmamadali si Bagay. Si Bagay naman, hinawakan yung bola, tapos tinakbo. Travel talaga. Yes. Wala kang paglalagyan sa official natin. Totoo. And pretty sure, sabi nga natin, nanonood ni Coach Denok Miranda. Of course, Coach Denok Miranda, an assistant coach for the FEU Tamas Cruz, saan naglalaro si Montemayor. And as I say his father's name, yung anak nakascore. Diba? Malamang nag-iiyaw na yun si Coach Denok Miranda. Ewan ko kasi, ano yun, stone face yun si Coach Denok pag naglalaro, di ba? Style lang ni Denok yun, pero tontuwa yun. Ikaw nagsabi. Mas kilala mo siya. Oo. Diba? Tingnan natin ulit itong pull-up jumper by Dwayne James Miranda. Our lakas shot of the quarter brought by CDO Foods, Fear Food that brings you home. Ang ganda rin tinatakbo ng si Rising Sun. Siyempre sa pangungunayan ni Coach John Rose de la Cruz at si Ma'am Marjorie Christine de la Cruz. Diba? Very supportive sila sa mga players nila. Totoo. Kaya ang laki ng in-improve. Look at Mara trying to dribble around Leighton Buenaventura. Pahirapan. Yung FEU boys netong Hustle Rising Suns ang nagpapahirap dito kay Mara. Buenaventura and Montemayor, no, Boss Ray? Alam ko sabi ni Coach Denok, ito si Buenaventura parang wala na sa FEU. Wala. Umalis na ba? Oo, parang may school ata na pinuntahan to. Pero last year nasa FEU siya, di ba? Totoo. Tanungin nga natin. Oh, look at that! Montemayor. Yun nga lang, bawal yun. Inipit niya sa gitna ng legs niya para makuha niya. Ang tibay talaga ni Montemayor. Kaya lang, lagay ko muna sa legs ko. Bawal. Yung kung kamay lang, di ba? Pwede. Pero inipit niya sa legs Totoo. niya. Tawa siya ng tawa tuloy. As RJ Guerrero comes in. Upo si Roby Castro. Guerrero needs to be the fire starter dito para sa Boomers, no, Boss Ray. Kasi kailangan din nila yung three-point shooting niya para for floor spacing purposes. Pero he decides to attack this time. Kick out. Alaw from the outside. Ayaw pa rin talaga for Moore. Jigs with the board. Querido puts it up and in, plus a foul. Grabe yung Querido na yun. No? Pinakita niya yung muscle niya. Ganyan yung move ni Derek Bini. Kaso kay Derek Bini, travel. Itong last grab of the quarter. Pati by Pulitech Philippines Incorporated, our official advertising partner. At di siguro yung bumanat, boss. Di sa akin ang galing. Querido. Oh! Na-save pa niya! Bagay. Gives it to RJ. Extra pass, Vanguardia from the outside. Off the mark. Pero, Alaw tracks it down. Moore. No good yun for Alaw. Anong ginawa ni Alaw doon? Parang nagsayang siya ng bola. Diba? Either pasa mo na lang or kick out. Pero Montemayor na naman nakabother ng Boss Ray, di ba? Wow! Eto naman, Woo! kompetente again! Grabe, yun ang mga move na, alam mo yun, talagang smooth na smooth. Yung dalawang former teammates sa FEU, itong si Montemayor at kompetente, ang nagbubuhat ngayon. Montemayor sa depensa, kompetente naman sa opensa, di ba, Boss Ray? Kayang-kaya ni kompetente, basta inatake ka yan, lista mo na. Pero yan, lista mo na rin para dito kay Jude Bagay, the pride of Davao. Mabigat din kasi yung bagay, talagang alam mo yun, solid yung bata na to. Totoo. Sanay na sanay pa sa panalay ito. Totoo yan. Oh! Hindi nakita ni Dwayne Miranda, sa kanya pala ibibigay ni Rojan as Pablo comes in, replacing Montemayor. A well-deserved rest para dito kay Rojan. And kita mo, sinalubong ng high fives itong si Rojan Montemayor. Grabe yung effort sa depensa nito ni Montemayor na Boss Ray. Grabe, alam mo, ang swerte ni Coach John Rose de la Cruz dyan sa bata na yan. Diba, napaka-fighter nung nakuha niyang. Pero mo, para kang may limang player Totoo. kay Montemayor. Sa katawan pala, para talagang lima eh. Yan na, pumasok na si paborito natin. Si Padilla. Padilla. Gusto ko yung batang to. Relax lang eh. Alam mo yun. Ang dali sa kanya ng basketball. Bukod sa kapangalan niya si Daniel Padilla. Sabi ko na eh. Sabi ko na. Nakakatuwa dahil, alam mo yun, kahit na maganda yung nilalaro niya, normal lang sa kanya, cool lang siya, alam mo yun. Hindi nagmamadali, di ba? Totoo. Ito, Miranda on the run. Good! Galing I naman. think, yung pagtingin niya doon kay Buenaventura, napaalis si Querido sa gitna. At Alaw nagmamadali on the other end. Scoop shot is no go, pero may foul on the shooting motion.
Grabe. Kung may mga masasabi kang about kay Miranda, isa lang sabihin mo eh. Tingnan mo. Ito mo yung pagtingin niya, ating lakas move of the quarter, but may Cabling and Holdings Corporation. Pagtingin niya doon kay Buenaventura, napaalis niya yung defender doon as a free throw line itong si Moore Prince Alaw. And Boss Ray, I'm gonna give you a question dito. We can see Moore at the free throw line, his head coach, etong si Coach Ernest Alaw, sarili niyang kuya, your two sons playing here. As the president and CEO pa ng liga natin, di ba? Have you been, parang nakakatanggap ng mga tanong, syempre, or even criticisms about yung dalawang anak mo naglalaro, nagko-coach sa liga? For sure, meron kang mga natatanggap nga na criticism, mga tanong, di ba, mga ganyan. Para sa'yo, yung experience na yun, ano mong sasabi mo nga sa mga ganong situation? Ako naman like ko sinasabi sa mga bata na exposure niyan, pagtrabaho niyo yan. Yes. Kasi itong mga official natin, trabaho din nila na pituan kayo, tawagan kayo, di ba? Kagaya nangyayari kay Ernest na na-turn out, na technical, di ba? Natural yun kasi as a coach, kailangan mong maranasan yung mga yan eh. Yes. Si Moore naman, technical sa game. Sabi ko sa kanya, dapat yung choice mo, laging doon sa maganda, hindi sa pangit. Tama. Kasi kung gusto mong maging leader, ipakita mo rin sa mga teammate mo, good leader ka, hindi kayo matitechnical dahil sa wala ka kwenta-kwenta. Totoo. Diba? Kung mapapansin mo yung 19 under ni Ernest sa deep, laglag, di ba? Tapos sa 40 up niya, puro talo, di ba? Kagabi, nanalo, alam mo yun. Lagi ko sinasabi sa exposure niyan, trabaho niyan, gampanan nyo. Hindi yung, minsan siyempre, tao lang yung mga yan, nagreklamo na, Daddy, hindi naman pumito. Wow! Sayang! Hindi lang pumasok yung buzzer beater. Sayang! Oo. Kita mo nang hinayang si Pads eh. Oo, naging Padilla na yun. Sayang. Yan nga, parang sinasabi ko sa kanya na wala akong masasabi niyan kasi pito ng referee. Yes. Kasi minsan nagreklamo si Ernest na, Dad, bakit naman ganun? Harap-harapan ko, ganyan. Minsan na sinabi ko sa kanya, ang ganda ng tinatakbo ng official natin. Problema nyo yan. Amen. Yes, as we can see, the second quarter highlights. Maganda ba tinatakbo ka mo, Boss Ray? Etong Hustle Rising Suns, napakaganda ng tinatakbo dito sa first half. Hindi natin inaasahan ng ganitong score, Boss Ray, di ba? Kasi pag sinabi mo itong dalawang koponan sa dami ng players nila, isip natin, dikdikan to. Walang makakalamang ng gando. But the Rising Suns clicking on all cylinders on both ends of the floor. Hindi ko ma-pinpoint sinong player nag-lead, pero they are leading right now at the half, 42-27. Kapit na po mga kasinag. We will be right back. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga. Kahit di sabihin, feel na love kami. Kain love, love talaga. Mga kasinag, panoorin ang salpukan sa mundo ng basketball. Watch the world play sa SLA Junior World Showcase sa July 17 to 21 sa Pampanga, Philippines. See you! J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet.
Yan na naman siya. Says, kalma lang tayo. Lamang tayo ng isa. There's a foul away from the play. Sandwich between two. Ako si Alpi Martinez ng Team Firechief. Suportahan ng Sinag Lakas 40 2.0. Ako si Jojo Hate ng Tatak Chelbinyan. Suportahan ninyo ang Sinag Lakas 40 2.0. Si Vice Mayor Jalalonte ng Binyat Tatakjal Team. Suportahan po natin ang Sinag Lakas 40 2.0. Ako si Lancer Gan from Tigas, Kapampangan. Tutok lang kayo sa Sinag Ligasya Junior World Showcase. Ako'y Daniel Pineda ng Pampanga Pradera Team Park. Tutok lang sa SLA Junior World Showcase. Ako si Paul Chavarria ng Binyang Tatak Gel Team Sailun. Tutok lang kayo sa Sinag Liga Asia Lakas 40. Ako si Luabad ng Tito Rex Firewire. Suportahan ng Sinag Lakas 40 2.0. Ako nga po pala si Justin Bautista ng Pampanga Delta. Tutok lang po kayo sa SLA Junior World Showcase. Hi, ako nga po pala si Nico Aguilar ng TGC Santa Rosa Saints. Tutok lang dito sa SLA Junior World Showcase. Good day, mga kasinag.
Ako po si Ron De Santos, PBA Legends, Sinag Liga Asia Commissioner. At nandito tayo ngayon sa Queensins Cafe. At nyo naman, Naga, Cebu. Interview natin ang batang-batang may-ari. Siyempre si Vince De La Puente. Makita niya naman, batang-bata, pero businessman, marang-manas tatay. Again, sir, hello po. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi. Magandang araw po. Yes, magandang araw. Paano nagsimula ang Queensins Cafe? It started nung pag-pandemic. May trend, di ba? Yung Dalgona coffee. Yun talaga yun. Nag-started with my sister po. So I bought my own beans. I bought my own coffee grinder. So naggawa ko ng own coffee ko. Na nakita ko yung mga intricacies. Like dapat ganito yung grams ng tubig. Dapat ganito yung grams ng mga beans. Ang pagka-structure ng Winzen's Cafe is marketed towards everyone. So we welcome everyone to come to Winzen's Cafe. So we want students. Students can stay here for as long as they want. Because ako din student din ako. So makarelate din ako. Study 4 hours on end para sa isang test lang. So ganyan. And then we want to welcome families din. That's why yung ginusto namin na furniture is mga comfy na furniture so they can sit back, relax, mag-talk. And then for mga business people din, they can relax din and they can talk and they can do business and they can do their meetings also dito sa mga private rooms namin. Yes, correct. So we want the brand to be to give up the message of comfy lang, chill lang tayo dito, and then we welcome everyone. So yun, we want to do franchising, and then we also want to sell coffee beans. So we have a really good supplier for coffee beans. We want to pack them up and then create our own line of Winzen's Cafe coffee beans. So Winzen's beans, mga ganyan po. Siyempre, we're very excited to have them aboard. Siyempre, tinanong natin sila. What makes them, maging okay sa kanila to partners with Sinag Liga Asia. And very excited. Ano bang views mo doon na our partnership? So Winzen's Cafe has been partnering with a lot of basketball teams, local basketball teams dito sa Naga. So we're really excited because we love basketball din eh. And then everybody loves basketball dito sa Pilipinas. So we're really excited to partner with you guys kasi international national na yung scope na eh. So, I wanna see anong mga endeavors niyo. I wanna see mga grassroots players na pinapakita niyo, pinapa-expose niyo. So, I'm very excited to see everything you have to offer. Yun nga, siyempre, they believe in us, they believe in the grassroots program. And Sinag Liga would offer, siyempre kami tayo sa Sinag, will help them expand through basketball sports program at the same time yung exposure nila para sa atin. So again, maraming salamat. Any word, mga kasinag natin, mga young businessman? Keep grinding lang po. Ayun, keep grinding daw. Thank you. Good afternoon mga kasinag. Before we continue to the second half of our game, I am here with Michael Mara for the J Project Clothing Boomers and Manuel Pablo for the Hustle Rising Suns. Now, sa'yo muna, Mara. Down by 15 points kayo ngayon, and so far, lahat ng defensive strategies na ginagawa ng Hustle nag-work for you. What else do you think you can do para makahabol kayo and hopefully get the win? I think need namin mag-communicate more as a team and parang i-execute namin yung plays namin and stop being selfish sa each and every one of us. Kasi eventually lahat ng score ng kalaban namin is because of our wrongdoings din. So yun, I think less mistakes and mas malaki yung chance namin manalo. Now, baka meron ka mga gustong batiin at pasalamatan. Gusto ko lang batiin yung mga friends ko na nanonood, yung management ko and yung mom ko and si Boss Jun Linogon. Thank you. Now, sa'yo naman, Pablo, clicking yung team nyo ngayon, and even though nasa lead kayo, you know that J Project will do everything to win. What else do you think you can do para ma-maintain pa yung lead nyo? Siguro, mas doblein pa namin yung effort namin. Then, syempre, panibagong half, 0-0. Yun, dagdagan lang namin energy, magtulungan kami sa court, and sundin lang namin yung game plan ng coaches.
Now I'm giving you the opportunity to greet and thank anyone you would like. Siyempre, thank you sa lahat ng coaches sa Hustle and sa mga teammates ko sa Hustle, family ko, and pati girlfriend ko. Again, Manuel Pablo for the Hustle Rising Suns and Michael Mara for the J Project Clothing Boomers for our halftime interview brought to you by CDO. Now back to you, Enzo and Boss Ray. Thank you so much, Francine, and thank you so much to Luis Pablo and Michael Mara for taking a little bit of their time dito for that interview. And itong Hustle Rising Suns, lamang ng 15 points, 42-27 at the half. Kami pa rin po inyong mga kasama, Enzo Galorosa, and our President and CEO, Mr. Sinag himself, Boss Ray Alaw. And Boss Ray, Hustle played a perfect half, di ba? On both ends of the floor, defensively and offensively. Para sa'yo, ano pang kailangan nilang gawin dito sa second half para makuha nila yung panalo dito? Para makuha ng Hustle Rising Sun yung W, mas dagdagan pa nila yung defense ang ginagawa nila. Tapos yung pensa naman, given na yan. Lahat sila magagaling. Yes. So, yun ang kailangan gawin ng Hustle Rising Sun. Doble nila yung depensa nila, opensa nila, takbuhan, kayang-kaya nila, lalo na yung kompetente, pag nabigyan ng bola, easy basket. Para naman sa Boomers, Boss Ray, anong tingin mong nagkukulang ngayong araw para sa kanila? Sa Boomers, automatic yun, syempre. Kailangan nilang depensa. Kasi yung score naman, talagang mahihirapan ka kung pangit yung depensa mo. Yes. Diba? Ano nagiging problema ng Boomers, nakikita ko, nagmamadali sila para mahabol yung lamang. Hindi ganun kadali yun eh. Kailangan dumipensa ka muna para maganda yung pensa mo. Tapos siguro teamwork, di ba? Kasi ang layo ng diferensya ng Hustle Rising Sun sa Boomers. Bakit? Ang tinatakbo ng Hustle Rising Sun ngayon, parang 10 years na silang magkakasama. Yes. Compare sa parang itong Boomers na parang ngayon lang. Di ba? Ayun ang kaibahan nakikita ko sa nilalaro ng Hustle Rising Sun. Di ba? Siyempre yan, nagdepende yan sa coach nila kay John Ross de la Cruz, di ba? Sa kay Coach Ernest Ray Alaw, di ba? Yes. Ano naman very effective yung ginagawa ng both teams sa offense and defense. Kaya na nagkakataon lang na talagang mas effective yung ginagawa ng Hustle Rising Sun para sa team. Kita naman natin yung field goal percentage. 28% lang ang J Project Clothing Boomers as we see the leading scores. Competente leads all scores with 12 points. Miranda with 9. Pablo with 8 and Montemayor with 6 points. Para man dito sa Boomers, Bagay with 7, Mascareñas with 6, Castro with 4, and Jigs Querido with 3 points coming off the bench for the J Project Clothing Boomers. Let's see kasi anything can happen dito sa second half natin. Can the Boomers catch up and win this ball game coming back from 15-point down? Or can Hustle Rising Suns ride the tides and win this game para 1-1 ang kanilang record? But syempre mga kasinag, bago po natin simulan ng ating laro, tutok lang po kayo sa mga sa screens ninyo, and let's look at this video that we have para sa ating beloved Ma'am Janice Chan. Happy birthday po, Ma'am Janice Chan. Thank you so much po na pagiging second mother po sa akin dito. Sinagliga siya. I wish you all the best, all the health po in the world, and mag-iingat po kayo palagi. God bless po, Ma'am. Happy birthday po ulit. Happy birthday, Ma'am Janice. We love you. Ingat ka palagi. Mwah! Hi, Ma'am. Happy birthday po. Stay healthy and God bless you more po. Thank you. Happy birthday, Ma'am Janice. God bless you always. And ingat ko po palagi. Happy birthday, Ma'am Jan. More blessings to come and more birthday to come. Ma'am, idol kita sa pagmamaneho mo. Happy birthday, Ma'am Jan. God bless always. Thank you. Happy birthday, Ma'am Jan. God bless you more. Happy birthday, Ma'am Jan. Good health po and God bless you always. Happy birthday, Nanay. We love you. We care for you. Me and Nanay. Sana maligaya ka ngayon birthday mo. Bawasan mo yung stress mo. Tsaka maging safe ka kung wala kami. Tsaka maging healthy ka palagi. Me and Nanay love you and happy birthday, Nanay. Nanay, happy birthday. Thank you for everything. Thank you for loving us, me and Joy. Thank you for all your sacrifices, your patience, your understanding. And thank you also for being very supportive to me and to our SNA family. Again, happy birthday and stay healthy always. And we love you so much. I love you so much. Happy birthday. Happy birthday, Ma'am Janice Chan. Happy birthday to Ma'am Janice Chan.
Happy birthday once again, Ma'am Janice Chan from the SLA family. May God Almighty bless you always. Happy birthday ulit po, Ma'am Janice Chan. As ito po ang ating halftime score, 42-27, a 15-point lead for the Hustle Rising Suns. Kapit lang po mga kasinag. As pagbabalik po natin, it's the second half ng laban ng Hustle Rising Suns kontra the J Project Clothing Boomers. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Back here inside the SM Events Hall in SM South Mall as third quarter. Simulan natin. J Project Clothing Boomers may hawak ng bolas. Yun pa, nawala pa kay Castro yung bola, Boss Ray. Parang hindi nila alam kung anong gagawin nila ngayon ng Boomers, ha? Alam mo, ang laki talagang effect nung wala yung Asido, ha? Oo. Si Rojan, hindi rito nag-aantay ng bola. Nakalimutan niya, gusto niya atong na-pensa ulit. Pumipito yung referee, nag-aabang lang siya doon. Siya pala yung pinipito na pumunta doon. Bait ang batang yan, ha? Yung Montimayor, ha? Siyempre, kakilala natin yun for 2 years na eh. Yes. Ito, Padilla. Another Cebuano. Good up fake. Hindi nga lang pumasok yung step-through shot niya. Pero bola pa rin dito ng Hustle Rising Suns. As Guerrero says, hindi niya natapik. Is Coach Ernest going to challenge? Everyone's looking at Coach Ernest. Yes, yun na. They are going to challenge. Lahat ng players and assistant coaches sinasabi sa referee challenge. Pero yung referee natin, Coach Boss Ray, isa lang ang tinitingnan, si Coach Ernest lang. Dahil nga, head coaches challenge yan. So kahit sino pa dyan sa mga team, magtatatalon, sabihin challenge tayo. The referees will have to wait for the head coach because it's a head coach's challenge. Nung nagsabi si Coach Ernest ng challenge tayo, nag-challenge sila. So ito nga, our referee is going to the IRS ngayon. Yes, siyempre. Habang may coaches challenge, happy viewing, ha? Alden Kiab. Yes, yun pala. We can see right here, Boss Ray. Yan, sa replay natin, sino ba last touch doon? But correction lang, Boss Ray, hindi assistant coach. Si Coach Denok Miranda sa FEU is actually the head of basketball operations ng FEU Tamaraws program. Wow, congrats pare. Iba talaga si Coach Denok Miranda. Matagal na siyang ganun, assistant coach tayo, assistant coach. No? Yeah, nag-head coach siya. Nag-head coach siya last season, pero ngayon tumaas na yung posisyon niya. Siya na may-ari ng FEU. Hindi naman. Head of basketball operations. Okay. Congratulations. Alupit naman, no, kung siya na may-ari ng FEU. Congratulations, Coach Denok Miranda. Mabuhay ka. Idol natin yan, Coach Denok. Of course. Ito nga, ang kanyang anak at ang kupunan ng kanyang anak ay lamang ngayon ng 15 points. As good challenge right there by Coach Ernest na turnover tuloy yung, or na-turn yung call. The bola nila, Mascareñas gets the friendly roll. Grabe yung tira ng Mascareñas, no? Alam mo yun, hindi mo malaman kung smooth o ganun lang talaga yung bitaw niya, no? Ganun talaga. That's gonna be a foul on Guerrero. Foul talaga. Oo. Alam na niya eh. Agad naman siya nag-apologize dito kay Dwayne Miranda, di ba? New attitude para dito kay RJ Guerrero. Hindi siya ganyan, di ba, dati before, Boss Ray? Yes. Ito, Montemayor on a DHO with Dwayne. At Guerrero ready na sa pag-atake ni Miranda. Oh, good fake. Galing kay Dwayne there. Montemayor again with an offensive rebound. Yun ang sinasabi ko sa'yo. Pag si Montemayor naka-rebound, talaga babalik ang ganyan. Ganong katibay yung katawan ng batang to. Pero na-impress ako dun sa V-cut ni Dwayne Miranda, Boss Ray, ah. Kala mo pupunta dun sa gitna. Bigla na lang pumunta kay Montemayor na iwanan tuloy siyang wide open dun. But ito na naman, Monster Mayor nga talaga. Yung sinasabi niya kanina. Ibang klase. Nag-rebound na, nakakuha pa ng foul. Ngayon, prito naman, buong-buong loob. Diba? In fairness kay Miranda, consumute yun, di ba?
lalong mababaon ng Boomers. Yes. Pero 2 out of 2 para dito kay Montemayor. At yun na nga, Boss Ray, 44-29 ng ating score. Castro against Tubangi. A 1-3 pick and roll dito and they leave Guerrero here. RJ step through move. Traveling nga lang si RJ. Travel talaga. Wala kang passport. bawal mag-travel kasi wala passport. hindi mo nila yung passport. Naiwan. Nakalimutan yung passport. Oh! Woo! Pass by Rojan! Hindi nga lang na-finish ni Dwayne. Sayang yun. Guerrero wide open look. Finally, nakaisa na siya. Kaya nakakatakot yan, nasa Guerrero ha. Oo. Diba? Panimula na ba, no, Boss Ray? Yes. Huwag ka nakashoot yan. Alam mo yun, pag nag-init yung kamay niya, iba yung bata na yan. Padilla. Defended well here by Vanguardia. Oh, good crossover by Pads. They set up Miranda from the outside. No goal. And Montemayor again on the offensive rebound and put back. Grabe si Montemayor doon. Querido, good strip by Rojan pero nakuha ulit ni Jigs for the basket. Parehas matibay kasi yung katawan nun, kaya ang ganda ng matchup nila. Yan ang fair matchup, di ba, Boss Ray? Jigs Querido and Rojan Montemayor. Rojan, binigyan nila na screen. Block by Querido. Here comes the Boomers who are down by 12. Castro to Jigs to Mascareñas. Natapikan ni Tubangi. But Justin, flip shot, too strong and another rebound for Montemayor. Libre yung Querido, hindi binigay ni Mascareñas. So, nabitan pa siyang kumuha ng foul. Double bukol sa kanya yun. Pero, kung makikita mo yung depensa ng Montemayor doon, iba. Yes. Diba? Parang pader. Ayun, sa rebound, pasabit. Grabe yung ginagawa ng Montemayor na to. Ang ating lakas grab of the quarter brought to you by Mulitech Philippines Incorporated, our official advertising partner. 10.7 rebounds na for the Trojan Horse. Rojan to Pads. Padilla making his move against Vanguardia. Rojan wants Dwayne to get it. Miranda, natapikan. Ito na si RJ. Guerrero pulls up. Bang! Para dito kay RJ Guerrero. And sabi niya, tahimik daw dapat ang bench ng Hustle. Here comes the bomb squad! Yan ang nakakatakot kay Guerrero ha. Pag gaya ng sinabi ko kayo, nakauna siya, nakapangalawa niya. Yan, ito panoorin natin. Ang ating lakas shot of the quarter brought to you by CDO Foods, beer food that brings you home. What a shot there, pangalawa na yan ni RJ Guerrero and silencing the crowd dito ng Hustle Rising Suns as he cuts the lead down. The single digits dito, 46 to 37, 6 minutes and 34 natitira sa ating quarter. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga. Kahit di sabihin, feel na love kami. Kain love, love talaga. Showed their poise in the endgame. This is what J Project Clothing Boomers did against Tikas Kapampangan nung Sabado sa Brensigia Convention Center. Really close game doon and pinakita nga nila yung poise nila. As the assist department, they dominated 35 to 20. Bosri, ang ganda ng ball movement dito by the Boomers. Yun ang kaya nilang gawin eh. Kailangan nilang makabangon para sa Hustle Rising Suns. Kasi yung Hustle Rising Suns, ang pinapakita nila, as a team, buong-buo sila ngayon eh. Alam mo yun? Compare sa laro nila sa Pampanga Delta eh. Totoo. Ito, what will the Rising Suns do after their timeout? Miranda on the Montemayor screen. Dwayne pulls up. Off the mark. Look at Tubangi with a rebound. And he puts it up and over. Vanguardia. Nakita mo yun, di ba? Grabe niya, hindi po rin ko size ko. Papabayaan nyo na ako. Palaban tong OG Rising Suns. Here comes Castro. There's an elevator play for Guerrero, pero Castro takes it on his own. Rebounded by Buenaventura. Ang tapang nung Castro pero talagang kapos na yung tira niya. Here comes Rojan from the outside. Off the mark kung pumasok yun. Grabe na. Laro na talaga to ni Montemayor. Parang siya lang mag-isa ngayon. Oo.
As Mara, babanggain si Buenaventura. Ginamitan ng katawan dun. Kanina, siya yung ginano ni Pablo. Bumawi naman sa Buenaventura. Miranda attacks. Flips it up and in. Plus a foul. Grabe. Ang tibay. Nakita mo yung katawan ni Miranda doon. Talagang pasabi. 2 points. May foul pa. Manakay. Coach Denok Miranda. There we go. Tingnan natin ito. Tinitingnan niya yung screen. Fake it out using that screen and then umatake ang ating lakas drive of the quarter brought to by CDO Food Sphere Food that brings you home from Dwayne James Miranda. Miranda to the free throw line for his bonus shot here. Coach Ernest dudukot dito ng shooting. Uupo itong si Guerrero. Papasok niya. Paul Reguera Jr. Borgie Reguera now on the floor. Pinakita lang ni Miranda yung talino niya eh. Kasi nakita niya na hindi magre-react si Mara. Inatake niya na. Yes. Again, a 12-point lead for the Rising Suns, 51-39. The Boomers trying to find ways to get back into this ball game. Bagay is now back on the floor. Pablo also for the... Oh, good passage! Mara throws it down over Montemayor! Grabe, hindi ako nakareact doon. Poster dunk, Boss Ray. Padilla. Rojan babawi. In and out and back in again for Montemayor. Di nagpatalo eh. Di man dunk pero 2 points pa rin daw yun, sabi ni Montemayor. Ganun ka buwan loob ni Montemayor. Bali wala sa kanya yun. Bagay, the jumper knocks it down. Sara pa ni Pablo yun. Oo. Bawian na tayo ng puntos dito, Boss Ray. Down by 10 na lang ang Boomers. Miranda against Reguera. 2 young guns here. 2 young guns, 2 second-generation players, no, Boss Ray? Alam mo, natutuwa ako sa Miranda. Alam niyang kapapasok lang ni Reguera. Atakin niya kagad dahil alam niya, hindi pa to ready. Ito na, Boss Ray, ang ating lakas. Play of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop. Click, click. Welcome to your Kodak moment, Michael Mara. And here, kita mo yung growl ng isang tig after the play. Kasabi mo lang kanina. Ano nasabi mo kanina? Dinaktakan. King Kong versus Godzilla. Godzilla si Pablo. King Kong. Isa, lumambitin sa ring. Oh. Dinaktakan, no? Sa ulo, Boss Ray, no? Parang ginagawa na naman ni Derek Beatty yun. Pero? Sumingis. Pero si Derek Beatty yun, ha? Ito, Castro. Still up by 11 itong hustle. Mara with a running start. Good pass to Quirido. Jigs the kick. Reguera from the outside. Mintis nga lang yun for Borgie. And Montemayor gets his 9th rebound of the game. Ang hirap nun, malamig pa yung bata eh. Di ba? Kahit na sabi mo sa ball shooter mo, talagang... Tagal nakaupo. Rojan. Fakes the DHO to Competente, but finally Renzo gets it. Competente, 4 seconds, pulls up. Wow! Woo! Wow! Woo! Grabe naman si Enzo, Competente. Kahit siya nagulat eh. Oh. Even he was surprised that he made that. Castro, blitz there by Pablo. Bagay down low. Good recovery galing dito kay Luis Pablo. Iba ang trabaho ng Asil Rising Suns ngayon, ha? Compare sa game nila sa Pampanga, ha? Totoo. Diba? Tingnan natin itong lakas. Stress of the quarter brought to you by Sunsport, the official basketball. Sinagliga Asia. Tingnan mo yung tsura ni Pablo, Boss Ray, pagka-shoot niya. Even he was surprised that he made that. As there you go, officially double-double na si Montemayor. 12 points, 10 rebounds. Wow, what a monster game by Montemayor. Monster Mayor daw eh. Oo. Sinisigaw niya sa akin kanina eh. Oh, sayang yung backdoor pass na yun. Di lang nahawakan ni Miranda. Totoo. Diba? Yun ang hinayang si Dwayne eh. Alam niya, ang ganda ng pasa. And he apologizes to Rojan. Pero sabi ni Rojan, okay lang, bawi tayo sa depensa. Which is the right mentality, Boss Ray, di ba? Yes. Iba talaga itong Montemayor na ito. Pumasok na yung Vergara. So yan na, nagsabay na naman yung Vergara at Reguera. Oo. Pero magkalaban sila ngayon. Magkalaban sila ngayon, yung father nila. Kakampi kagabi. Magkakampi kagabi. Nag-best player pa yung si Al Vergara, si Coach Oo. Al. Tama nung Ray Mendoza, no?
Alam mo, meron akong trivia sa'yo, Boss Ray, Magkasama dati sa MPBL, Tom Rodney Santos, Coach Al Vergara, at saka si Coach Pancho Alfonso for Rizal. Wow! Diba? Kasama yung tatlo na yun. Fun fact lang, diba? Siyempre, ano naman si Coach Pancho, iba yung mga experience niya, di ba? Nanonood yun ngayon. Utak ngayon yun. Iba yung talino niya, na naman ng mga anak niya. Yes. Di ba? Ito. Down by 14 pa rin itong J-Project Loading Boomers. Quahaw back on the floor. Natahimik pa itong Deo Quahaw. Boss Ray, Pablo from the outside. Rebounded here by Borgie. Partida pa. Yan na. Yan na yung labanan ng Reguera Vergara, Boss Ray, But he gives it to Bagay. Jude against Quahaw. Jude rejects the screen. Alaw fires. Ayaw pa rin sa tres para kay Moore, Boss Ray. Ang hirap talaga nun, basta hindi ka 100%, tapos pinipilit mo maglaro. Wala. Alam mo yun, parang 50-50 or 40-60 yan. Oo. Pablo to Quahaw. Deo against Bagay. Letran Knight kontra EAC General. Ang ganda ng help ng Querido, Look at that, for the first time, Coach JR De La Cruz, pinasok itong si Basti Reyes. Hindi nakakita ng minuto itong Basti Reyes ng first half. Alam mo, kahit ako naman siguro magiging coach ni Montemayor, parang ang hirap sa feeling na ilalabas mo siya. Oo. Dahil sa ginagawa niyang trabaho. At si Pablo napigilan ng kanyang former teammate sa Pasig Pirates na si Marcos Di Maunan. And also nagkasama sila sa Lasal Green Hills. Ang hirap kasi nun kung makikita mo yung ginagawa ni Montemayor. Grabe. Paano mo ilalabas, di ba? Double-double to 3 quarters. Tapos, ano pa, di ba? Yung depensa na ginagawa niya kay Mara. Yun nga lang, nadakdakan siya ni Mara. Yun lang. Sorry, Roger. Ito, Moore working the pick and roll. Alaw gives it. Marcos swing. Reguera. Ayaw pa rin talaga. Here comes Renzo. Bibigay kay Pablo. Down low to Basti. Grabe naman. Kakapasok lang yan. Yan ang maganda sa Basti Reyes na to. Pasok lang pero ready. Oo. Diba? What will the Boomers do? They're down right now. 16 points. Mara kontra Pablo. Swing. Reguera. Finally, nakaisa na tong si Borgie. Yan ang maganda sa Reguera na bata na to. Hindi ako na shoot. Tuloy-tuloy ko lang. Shoot din to. Keep shooting, no? Para sa tatay, diba? We take a look at this lakas assist of the quarter brought by SM South Mall. Big to big. Pablo to Basti Reyes. Eto na. Pablo going ISO against Mara. Luis, step back jumper. Short. But Reyes is there for the offensive rebound. Pero, outside na pala siya. Kina-cancel out lang ni Pablo at ni Mara yung isa't isa, no? Boss Ray. Siyempre, kailangan nilang, alam mo yun, pagtataasan ng ere sa mga nilalaro nila parehas. Kasi, alam naman natin na kung gaano kalakas yung Pablo. Totoo. Di Maunan taps it to the wrong man. Here comes Vergara. And Moore, duty foul ang binigay ni Alaw doon. Dahil nga, lamang sa mga players dun sa baba, itong Rising Suns. Pero, as Moore looked at the scorer's table, nakita niya penalty pala sila. Nagulat siya. Oo. Diba? Hinampas niya yung ulo niya eh. Penalty pala, hindi ko nakita. Allen Vergara to the free throw line. Of course, Kung ako kay Coach Ernest, ilalabas ko na yun kasi hindi siya makakontribute ng, alam mo yun, kaya gusto niyang laro. Diba? Yes. Ganun kalaki din yung factor na nawala din ngayon yung Andy Himao, tsaka si Asido, tsaka Kiefer Alas, di ba? Yes, tatlo pala yan, Puro superstar yun sa mga kanya-kanya school. Totoo. Of course, yung Kiefer Alas, Gilas duties, di ba? Gilas duties ang ginagawa. Of course, good luck Kiefer and the rest of the Gilas team. Andy naman nasa Davao, Amiel Asido. Sabi ni, Francine, nasa Espanya to eh. Pumuntang Spain. Hindi, joke lang, nasa UST. Kala mo, lumipad na Spain. Siyempre, congratulations natin yung Gilas, di ba? Nando si Keeper Alas. Yes. Diba? And good luck to the men's national team na magka-qualifiers sa Totoo. Olympics, di ba? Meron pa tayong congratulations sa strong group. Yes, Team Nando Manalili si Manalili ng Castle Rising Suns as
Querido misses, kanya pa rin. Grabe, pumasok pa yun. As a steal by Guerrero, yun nga lang nawalan siya ng spasyo, and that is how we will end this third period. Lumalaban tong Boomers, pero Boss Ray, tong hustle, talagang pinapakita nila yung embodiment ng hustle dito. We can take a look at this third quarter highlights. Nagising na itong si RJ Guerrero. 2 tres ang ginawa niya, pero sumugat naman itong si Dwayne James Miranda with a 3-point play. And then ito, yung poster dunk ni Michael Mara. Diba Santo Tomas, sabi niya. Pero yun yung tres ni Competente to cap off what has been a very dominant 3 quarters for Hustle Rising Suns. They're still up by 13 points, 63-50, entering the 4th and final quarter of this ball game. Yan na naman siya. Yan says, kalma lang tayo. Lamang tayo ng isa. There's a foul away from the play. Sandwich between two. SLA Junior World Showcase sa July 17 to 21 na po yan. 2024 sa Pampanga, Philippines po magaganap. We have 3 venues, the Brent Zigea Convention Center, Bacolor Convention Center, and of course, sa Davsu. Excited na. Ito makikita natin ng mga fans here inside the SM Events Hall. As also, Boss Ray, papa-shoutout daw si Coach Ernest. Sinasabi niya, welcome back to the Philippines, coming all the way from Dubai. Kanyang future mother-in-law, Tita Joan Caritavito. Welcome home to mga future, kumare mo pala yun. As quarter scoring natin, 19-23, 21 for Hustle, 8-19, 23 naman for the Boomers. Yung 8 points ng Boomers sa first quarter, yun talaga yung pabigat sa kanila, di ba? Yun yung mabigat na quarter for them, 8 points lang, di ba? Siyempre, babalikan ko lang, welcome home po, or welcome back sa Pilipinas. Yes, yung future kumare. Hindi kumare tawag dun. Ano tawag daw? Parang, hindi ko alam eh. Hindi naman manugang siguro. Hindi naman. Oo. Pero Bilas. Ayun. Pinagtalunan ba? Hindi natin pinagtalunan, hindi natin alam eh. As bagay, airball. Alam mo kung sino may alam nun? Sino? Si Ma'am Yel for sure. Oo, matik. Yan. Kagaya ng ginagawa ng Boomers ngayon, nagmamadali sila na makashoot. Ang ganda ng depensa ng Hustle Rising Suns, di ba? Dapat daan-daan lang, kagaya ng ginagawa ng Hustle Rising Suns, compose sila ngayon. Di ba? Gusto ko yung ginagawa ng Hustle Rising Suns ngayon kasi kung mapapansin mo, compose mga players, yung coaching staff, di ba? Talagang ready sila sa game na to. Totoo. Pablo off the mark. Quahaw keeps it alive. Reyes up under, good defense, pero better offense galing dito kay Basti. Paano si Derek B dito? Sana naman yung trip mo. Double buko si Bagay. Kapos yung tira niya, na line ball pa siya. Tingnan natin ulit dito ang ating lakas play of the quarter. Grabe! Brought to you by J Project Clothing Shop, makers of quality uniform. Hindi ko napigilan yung reaction ko doon. Nasa likod ng board tumira. Nasa board, nasa likod. Talagang natatakpan na siya. Talagang na-shoot pa rin ni Basti Reyes doon. Ang tibay. Ganda! Pablo Torres. Good defense by Mascareñas. Justin. Being hounded there. Roby to Jigs. Good defense by Quaho, pero nakuha ulit yung Querido. Mascareñas blocked by Competente. Babel. Huli ni Competente. Yan ang sinasabi ko. Di ganun kalaki yung size ng Competente, pero iba yung utak. And yung puso. Tibay. Ika nga ng ating kaibigan, di ba? Puso. Dramatic. Basta sinabi ni Pinoy Sakuragi, Mark Pinglis. Yes. Pablo, triple team. Bibigay kay Reyes. Extra pass to Quaho. Natahimik pa. Palibasa tahimik pa tong Quaho. Ang ganda na tinatakbo nila. Tahimik ba ka mo? Ako daw ang tumahimik. Ayan na. Ako daw ang tumahimik, sabi ni Deo Quaho. As bagay. Clear foul there. Quaho ang napituhan.
talagang babangay ni Quaho yun kasi parehas laging magkalaban sa mga ligang labas yun sa Davao. Even sa NCAA, magkakatapat yan. Bagay for EAC. Ito naman si Quaho for Letranas. Ayan ang ating lakas shot of the quarter brought to by CDO Foods, beer food that brings you home from Vince Deo Quaho. Alam ng Hassel Rising Suns kung anong tinatakbo ng Boomers. Oo. Kita mo, agaw na naman. Pablo on the run. Good pass, Basti. Great patience from the young kid from Letran. Ngayon nyo lang ako pinasok, pero papakita ko sa inyo kung anong kaya ko. 6 points, di ba? Off the bench. Yes. Grabe. Mascareñas gives it to Bagay. Jude, inantay yung screen ni Jigs. Good tap by Quaho. Hindi nga lang niya na-save. Justin. Back to Jigs. Querido. Does that count? Matibay din talaga tong Querido na to. Nakakatakot din mabigyan ng bola, di ba? Pag nabigyan mo siya ng bola, alam niyo kung anong gagawin niya. Oh, sabi ng referee, counted daw yun. Yes, continuous kasi yun. So, cut the lead down to 20. And if Jigs makes it 19-point lead, kailangan magsimula nitong J Project Boomers to heat up. As tingnan natin. Oh, yun nga, wala nga extra dribble or what. Extra step meron, pero 1-2 step pa lang yun. So, legal. All legal dun for Jigs. Totoo. Biro mo tahimik pa yung Quaho. Tahimik pa yung Vergara, pero grabe yung lamang ng Hassel Rising Suns. Dahil sa ginaganda ng takbo nila. Yes. Kompetente. From the outside ulit, Renzo misfires. They give it over to Jude. The toss-up, Vanguardia. Nakita na si Pablo, but great pass to the cutting Jude Bagay. May ilang ka talaga. Nakita mo na sa harapan si Pablo. Oo. Diba, dalawa lang kalalagyan mo dun. Kung hindi ka sa palpal, matatravel ka. Oo. Pablo fakes the DHO. Pulls up. Okay ako natutuwa kay Pablo. Pinapractice niya yung mga ganyan niya. Yes, at may agaw dito si Allen Vergara. Vergara the floater. Woo! Manang-mana sa tatay talaga. Nakita natin kagabi yun. Oo. Al Vergara to Allen Vergara. Totoo. Ito naman Bagay misses from the 3-point land. And nakikita mo, Boss Ray, 1 and done para dito sa Boomers. Basta may opportunity, pupukol sila. Hindi na sila nagsiset ng play. As eto pa, babalik na naman dito sa floor yung Montemayor. And ito nga si Dwayne Miranda. Talagang gusto nilang baunin na para, alam mo, hindi na makarecover ang Boomers. At mag-shift focus na. Para nga daw, malaki na kalamangan, di na makabalik tong Boomers. Shift focus na sila sa Tikas Kapampangan sa Thursday, di ba? Totoo. Yan na. Guerrero na naman. 3 na. 3 tres na yan from RJ. Masakit pa daw yung kamay niya, ha? Oo, hindi. May pilay. Oo. Eh kung wala pang pilay yun pala, di ba? Sunod-sunod na naman siguro. Totoo. Quaho looks at Pablo. Luis, naghanap ng mapapasahan, gives it competente, the up fake. Renzo, good pass. Uy, nawala nga lang kay Montemayor. Hinawakan. Oo, hinawakan ni Rojan. Kita mo, nag-sorry agad siya eh. Nawala sa kanya yung bola. Nawala sa kanya yung bola. Double bukol pa, hinawakan niya pa yung... Nagulat ako, lakas na pagkasigaw niya ng ay. Take a look at this once again. Rojan, yun, hinawakan niya nga si Jigs Querido doon. So, an opportunity for the Boomers to inch closer dito. They're down by 16 points right now. 74 to 58, 5 minutes and 43 natitira sa ating laro. Liga Asian Junior World Showcase Philippines Born 2001 Cup is brought to you by J Project Clothing Shop, makers of quality uniforms. As ngayon, ibigay natin kay Francine Capili for her report on Manuel Luis Pablo of the Hustle Rising Suns.
Hustle and all-out effort is what Luis Pablo hopes to contribute more for his team this game. Dahil nga daw they came from a loss last game, it's another crucial game for them and one that they hope to really bounce back from. And coming into a game we all expect to be intense, he wants to set an example for his team. And frustrations can come as a challenge, kaya daw he'll focus on how he can react and handle situations he can control so he can play an even better game this game than he did on his last. Now back to you, Enzo and Boss Ray. Thank you so much, Francine. Yun eh, gusto ko narinig dun kay Luis Pablo. He wants to be a leader. Dahil technically sa buong lineup ng Hustle Rising Suns, Boss Ray, siya ang may pinakamadami experience. NCAA Juniors MVP ng season 98, playing for LaSalle Green Hills. #1 high school player that year. Tapos, naglaro ka sa isang championship team sa finals ng UAAP under the UP Fighting Maroons, di ba? Ngayon, nasa De La Salle University ka na. Kumbaga, experienceado ka. Ikaw talaga dapat maging focal point for everything as a leader, di ba? For the Rising Suns. Totoo. Talagang pagka sinabing Pablo, wala namang iba kundi katulad itong batang to. Kasi, ano to eh, kompleto Ricardos eh. Di ba? Ang laki, tapos ang ganda kumilos, taas tumalon, athletic. May dribble pa. Yes. Vanguardia fires from the outside. Lalo na yung pinapractice niya ngayon, di ba? Yung perimeter niya. Oo. So, mabigat to si Pablo. Pag nakuha niya palalo yung perimeter niya. Imagine mo, no? In a few seasons, Policarpio at Pablo magiging magkakampi ulit sa Lasal. Mas Montemayor gives it to Competente. Extra pass to Miranda from the outside. Hindi mo talaga matatawaran yung batang to, si Miranda. Bumbo ang loob. Nakashoot ng 3-point, bawian ko para hindi na makabangon. Walang ano eh. At saka walang yabang eh. Pag tira, baba agad sa depensa, di ba? Andun yung mentalidad na meron si Coach Denok. Pero ito, Jude Bagay naman, bumawi. Si Bagay, kung puro atake ang gagawin niya, tataas yung percentage na, alam mo yun, nakabangon sila eh. Oo. Kaso dahil nga gusto niyang, alam mo yun, makashoot ng 3 points para bumaba agad yun naman. Di ba? Kaya yung effort niya, doble. Totoo. Atakihin ko ba ito? Tira ko na lang sa labas. A kid who led the Davao Occidental Dreamers to a national championship tournament a few years ago. Unfortunately, they did lose to both Consolacion Sarok Weavers and Pampanga Delta. Grabe yung bakbakan na yun. Naalala mo ba yun, Enzo? Nanonood lang ako. Wala ako na. So, Hindi ko kasama nun. Ibang-iba yung crowd doon. Oo. Sa favorite arena ni Direk Nomar yun eh. Punong-puno. Sawang Calero Gym sa Cebu. Sobra. Kaya balang araw din, makakabalik din tayo dun. No? Oo naman. Mara, attacking Pablo. Again, Montemayor sumalubong sa kanya pero doon naman sinigurado na niya. Ngayon, saskoran na kita, sabi ni Mara. Nakikita ko yung ginagawa ng Montemayor eh. Pag natalo si Pablo, pag na-beat ni Mara si Pablo sa dribble, bigla na lang niya aabangan sa taas ng Mara, no? Boss Ray, effective eh. Galing ni Montemayor bumasa. Quahaw gives it to Rojan. Oh, Rojan had the lane, decides to pass it. Dwayne tried to give it to Rojan, pero natapik yan. Bola pa rin dito ng Hustle Rising Suns. 2 seconds na lang. Natin dito, yung atake ni Mara. And he misses, but he gets the putback. Ang ating lakas move of the quarter brought by Cabling and Holdings Corporation. 2 points for Michael Mara, cutting the lead down for 11 points in favor of the Hustle Rising Suns. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. We are live here inside the SM Events Hall in the 3rd level of SM South Mall, Las Piñas City. Kita natin ang mga fans dito, Boss Ray. Siyempre, marami na nanonood dahil summer na ng mga kabataan ngayon, di ba? Totoo, lahat libre na yan, di ba? Nandiyan yung mga parents, mga kapatid, anak, kaibigan, di ba? Mga girlfriend ng player, mga asawa ng mga player, di ba? Totoo. Siyempre, susunod sa atin, lakas 40 eh, di ba? Yes. Ito, inbound para dito. So, Hustle Rising Suns, nababasa 11 ang kanilang kalamangan. Renzo, bailout shot, one-handed. Wala na yan. Dahil nga hindi na umabot. Ito. Let's see what will the Boomers do.
Parang na-stop ka doon, Enzo ah. Meron akong ano eh. Naiwan eh. Yes, a 3-point shot. Mara Bosrey cutting the lead down to 8. Pumupokpok ha, pumupokpok ang Boomers. Diba? Tingnan natin kung masustain ba ng Boomers yung rally. Totoo, ito, kompetente. The Boomers are inching closer. Kompetente, up, under, draws the foul. Pasabit. Talino ng batang yun, nakakuha pa siya ng foul. Diba? Yes. Yun nga, Boss Ray, tuloy lang natin yung usapan natin kanina, di ba? Ang dami. Ano? Hindi, yung bago tayo mag-end ng half, di ba? Yung nga, criticisms as naririnig mo and mga questions siguro with regards to yung kay Ernest nga and more playing here and you as the president, di ba? Hindi, wala naman ako narinig na criticism. Really? Ang lagi ko lang sinasabi sa mga bata na maglaro lang kayo, laro nyo. Ikaw, Ernest, mag-coach ka lang kung ano yung kaya mo. Diba? Kasi yung mga official rep natin, kung ano itatawag nila. Technical kayo, i-thrown out kayo. Dahil yan sa action nyo, tama, Enzo? Hindi yan dahil sa pagkakamali ng official natin. Ang maganda naman sa mga official natin, ginagampanan nila yung trabaho nila. Kaya ako natutuwa ako. Lagi ko sinasabi sa kanila, di ba? Kung ano yung nakita nyo, itawag nyo. Kung anong dapat na mangyari, gawin nyo. Basta, alam mo yun, nasa court, nasa basketball tayo. Yes. Yun nga eh. Last game nga, di ba, na-eject si Ernest, technical si Moore as Quaha with a bomb. Lumabas nga lang at yun nga, ikaw pa nagsabi sa referee nun na deserve mo yung technical na yan nung nagreklamo si Moore. Yes. Tapos nung na-eject si Ernest, di lang siya na-eject, napagalitan pa na nanay. Oo, kasi ang pinoprotekta natin dito liga. Yes. Hindi player, hindi team, di ba? As Guerrero, that would have been big kung pumasok yun, Boss Ray. Ang bigat yun. Kaso, kaya nga na sinabi ko kanina pa, ready yung Hustle Rising Sun sa game na to. Yes. Ken Hustle sealed the deal dito on what has been possibly their best performance in the Sinag Liga Asia tournament. Kompetente. Knocks down the dagger! Sinara na. May kompetente yung laro. Yes. Sabi niya, tapos na. Ito Bagay. Mid-range. Pasok yan. Sure ball for Jude Bagay. Paborito niya yan. Kumbaga sa, Boss Ray, buhay pa daw, sabi ni Jude Bagay. Not going down without a fight, sabi dito ni Jude. Pablo dribbling through the defense. They're wasting away precious seconds on the clock. Quahaw. There's a whistle before the shot. Talagang tinawagan siya ng offensive bomb. A chance here for the Boomers to inch closer. They're up by 11 points dito, 82-71. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. You can follow us on all of our social media platforms at Sinag Liga Asia on both Facebook and Instagram. Lalo na, maatikam na yung action natin dito, Boss Ray. Papalapit na tayo ng papalapit sa finals ng ating Born 2001 Cup. Yung 19 under naman natin, set na. Pampanga Delta tsaka Hassel. Yes. Yan ang maganda, di ba? Pampanga Delta versus Hassel Rising Sun. Kasi ang tanong, ganun din ba dito sa 23? Oo, malamang baka ganun din yan. Kasi itong Hassel Rising Sun, talagang ang ganda ng tinatakbo nila. Diba? Ito siguro yung best game nila dito sa Sinag, di ba? Totoo. Yung tipong si Coach JR, kung ano ang game plan nila, yun ang nangyari. Di ba? Yes, kasi sa Boomers, hindi makatulong ngayon si Moore Prince Talo dahil sa nararamdaman niyang sakit ng hita niya. Di ba? Yes. Pablo with a huge rebound right there. And itong Hustle, really on a good mood ngayon dahil they will, yun lang. 8-second violation. And kita mo, Coach JR not happy with Quahaw there. Sorry, turnover there para sa Hustle Rising Suns. Tinatawa ni Bagay dito si Quahaw dahil di niya nakita yung oras din. Tuwa ka sa Quahaw, no? Yung reaction niya. Kulit eh. The near steal there, Mara. Nakompleto ni Miranda yung steal.
And Dwayne, instead of pushing it forward, ubos oras na lang daw. Hindi naman kailangan nila magmadali kasi ang laki ng lamang nila dito. Bukod doon, ilang seconds na lang to. Makuha na nila yung W. Quahaw to Pablo, 6 seconds. Luis gives it to Dwayne. Miranda off the mark. Pablo with a rebound, and that'll do it. Hustle Rising Suns win this ball game. At ito ang sitwasyon, Boss Ray. Tie na itong Boomers and Suns at 1-1 sa semifinal round natin. Magiging decider dito ang ating laro. Sa Thursday, sino magka-qualify for the finals? The Boomers have to defeat Pampanga Delta, and itong Rising Suns have to defeat Tikas Kapampangan. Hindi pa sure ang ating finals bracket dito sa Born 2001, Boss Ray. Ako, nakikita ko dyan, pagka tinalo ng Rising Suns yung Tikas Kapampangan, finals yung dalawa. Ang Pampanga Delta at Rising Suns. Pero pwede pang talunin ng Boomers ang Delta at triple time mangyayari dun, Boss Ray. Interesting itong laro natin, no? But again, for the Hustle Rising Suns, Coach J.R. De La Cruz, I'm pretty sure, sobrang proud niya sa mga players niya ngayong araw dahil sinunod nila yung game plan. Talagang nasunod from start to finish the offense and defense. This is, bar none, Hustle Rising Suns' best game of the tournament, di ba, Boss Ray? Alam mo, siyempre, sobrang proud dyan si Coach J.R. Bakit? Kita mo naman yung tinabaho ni Montemayor sa ni Competente. Hindi ganun kadali, di ba? Talagang from the start, tinuloy-tuloy nila kung ano yung pinatrabaho sa kanila ni Coach, sa ano mga assistant coaches, di ba? Yes. So, pinakita nung dalawa na kayang-kaya natin manalo sa Boomers. Basta makinig na tayo sa game plan. Tama. At ngayon nga, Boss Ray, kasama na ni Francine Capili ang ating CDO Best Players of the Game. Francine, take it away. I'm here with our CDO Best Player of the Game from Hustle Rising Suns, Renzo Competente with 22 points, 7 rebounds, and 1 assist, and Rojan Montemayor with 12 points, 10 rebounds, and 1 assist. First of all, congrats to the both of you. You kept the lead all throughout the game and hindi nyo hinayaan na makahabol ang kalaban. How were you able to do this? Siguro yung pagiging focus lang namin tsaka yung pagiging compose, lalo nakakagaling lang namin sa talo sa Delta. So, yung ano namin ngayon, mas maging more aggressive tsaka lalo na sa defense. Now, is there anyone you would like to greet and thank? Binabati ko yung Hustle, lalo na yung coaches, supporters, si Tita Lai, tsaka yung papasalamat kay Lord dahil binigay sa amin yung panalong to. Binabati ko yung parents ko, tita ko, tito ko, mga lola tsaka lola, pinsan, kapatid, tsaka yung girlfriend ko. Now, sa'yo naman, Rojan, what more can we expect from Hustle Rising Suns sa remaining games ng semifinals? Ano lang, kailangan lang namin kunin tong isa para makabook kami ng ticket sa finals. So, yun, naging lesson namin yung Pampanga Delta. Like, kailangan talaga namin like maglaro ng tamang basketball, like share the ball, hahanapin kung sino yung sino yung mainit. Tsaka din, credit din sa teammates, like sa mga coaches, like credit din sa kay Coach JR kasi talagang nakikinig siya sa mga players, like talagang collective effort yung game plan namin. So, i-alay namin to sa like kina Coach Marge, like yung mga namin sila Tita Lai, at saka yung mga ibang utilities namin. So, yun. Now, is there anyone you would like to greet and thank pa? First of all, papasalamat ako sa Panginoon sa binigay na panalo. At papasalamat din ako sa family ko, like sa Hustle family. Yun, papasalamat din ako sa mga coaches ko sa Cebu, like si Coach Paul Alilo Flores. Salamat kasi siya yung nag-ano sa akin dito. And thank you din sa school namin, sa FEU Tamaraos. Again, Rojan Montemayor and Renzo Competente, our CDO Best Player of the Game. Now back to you, Enzo and Boss Ray. Thank you so much, Francine. Once again, congratulations to Rojan Montemayor and Renzo Competente becoming our CDO Best Players of the Game. Grabe dynamic duo. And ito, once again, Boss Ray, ulitin natin yung sitwasyon. On Thursday po, day number 3, the final day of the semifinals round. Pampanga Delta, who is 2-0, lalabanan ang J Project Clothing Boomers na 1-1 as kakamay muna ang isang legend dito, di ba? Yung 1-1 ang J Project Clothing Boomers. Tapos, maglalaban naman next, ang Tikas Kapampangan na 0-2. Tapos, ang Hustle Rising Suns na 1-1. Doon natin malalaman
sino papasok. Down to the last day tayo dito sa semifinals round, di ba? Ako nakikita ko dyan pagka same ang linaro ng Hustle Rising Sun sa linaro nila ngayon versus Boomers. Automatic yan, finals. Yes. Wag lang nilang babaguhin yung, alam mo yun, yung energy nila. Yes. Tapos yung pinakita nila sa mga nanonood ng live, yung mga mata pa lang nila. Pagpasok pa lang dito kanina, umaapoy na eh. Talagang gusto manalo ng Hustle Rising Suns. Sa Boomers naman, ang nakakatuwa doon, sinabi mo nga, may pag-asa pa sila pag nanalo naman sila sa Pampanga Delta. Yes. Best player. Grabe, thank you pa si Monster Mayor dito. Grabe, idol, di ba? Ito pang isa, baby natin. Kompetente, the best ka. Di ba? Ito, once again, our final score, 82-71 in favor of the Hustle Rising Suns. That will end our day 2 of the semifinals round. Dito naman tayo sa mga tito, ang ating Lakas 40 main event game between the Fire Chief, Fire Extinguisher kontra the Malolos Republic. But that ends our second day of the semifinals round ng Born 2001 Cup natin for Boss Ray Alaw, Francine Capili. Ako po, si Enzo Galarosa, and on behalf of Direk Nomar Santiago, Direk Don Mike Tanan, Direk Billy De Leon, Direk Ramonito Roa, and the rest of the hardworking men and women na nagtrabaho dito from the SM Events Hall in SM South Mall. This has been your Sinagliga Asia Junior World Showcase Philippines, and we are saying happy birthday, Ma'am Janice.